Saksi ni Jesucristo, isang banal na programa sa radyo na magbibigay liwanag sa ating mga salita ng Diyos mula sa Biblia para inyo pong ganap na maunawaan ang tunay na mensahe ng ating poong may kapal. Narito po ang Iglesia ng Diyos na nagmula pa po sa Jerusalem, ang natatanging iglesyang wala pong money offer tuwing araw ng pagsamba at wala rin pong ikapong pera na dapat ninyong problemahin. Kaya kami po ay lubos na nag-aanyaya sa inyong lahat na makinig sa pinakatunay na pahayag ng Biblia sa pamamagitan ng lingkod ng Panginoon na si Pastor A.V. Ramos. Asahan po namin ang inyong pakikinig at pagsasaliksik sa Saksi ni Jesucristo sa ganap na alas 8 ng gabi hanggang alas 8:30 tuwing linggo dito lang. Dahito'y manan, to'y saksi ni Jesucristo, tinayusan natimod, diti pagilian tayo a Pilipinas. Isang napakagandang liwanag po ni Kristo sa inyong puso, mga minamahal na tagapakinig at mga texters. Ito na naman po yaong natatanging iglesia na nangangaral po sa inyo na ang Diyos na pinakahihintay po natin ng napakatagal ng panahon ay narito na po siya sa lupa sa kasalukuyan. Kaya ito po ang magandang balita para sa inyong lahat. Bueno, muli ako inyong sasamahan sa hiling na panalangin ito upang ipaabot po natin ang ating mga kahilingan sa ating poong may kapal. Manalangin po tayo. Kristong aming Panginoon, sinasambat pinupuri ka namin sa inyo pong kadakilaan. Ako po'y lubos na nagpapakumbaba. Naway patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan upang kami po ay karapat-dapat na humiling sa inyo. Naway basbasan mo po ang bawat isa at naway ang banal mong Espiritu ang siyang laging sumasa amin bilang aming gabay at kaligtasan. Kalakip nito, naway bibigyan mo po kami ng sapat na katatagan ng aming loob para makayanan po namin ang lahat ng mga pagsubok. At laging adya mo rin kami sa lahat ng uri ng tukso ng kasalanan. At asahan din po namin na laging sagipin niyo po kami sa lahat ng uri ng kapamakan, disgrasya, at ganun din po sa mga sakit. Ipinasakamay ko po lagi sa inyo ang aming buhay at kayo na po ang bahala sa aming ikabubuti, lalo na po itong bagyong sumasalanta po sa amin sa kasalukuyan. Kaya ito na lamang po ang aking samot dalangin na akin pong ipinaabot sa inyo pong dakilang pangalang Jesucristo na aming Diyos at Panginoon mula ngayon at magpakailanman. Amen. Ito pong muli ang lingkod ng Panginoon, Pastor A.B. Ramos, na nag-aanyaya po sa inyong lahat para magbahagi sa mga kaalamang espiritual sa tulong at gabay ng ating Panginoong Hesus at upang magliliwanag na po sa inyong puso ang lihim ng katotohanan. Nasantuan nga orasyo amin ay ayaten akakabsat ken gagayam adumdumngag adtoy manen iti kabsat yaw iti apaw. Kabsat baste anghelikal mangibagbagay kadagiti saludsudyaw asong batan kadatayaw ni Pastor A.B. Ramos babaan iti Biblia. Pastor, ti may singasing ko anasantuan na pagadalan tayo manitagun daway ket kastoy iti paulo na. No addain baon nga tati Diyos akas ken Moises ide siya di iheptaw amay siya amamad daw a Pilipinaw na agpaay kadatayaw dito'y Pilipinas. Siya pa'y nga naibaon met kadatayo daytoy. Ni Apo Jesus, itinangnang runa pangitalkan tayo. Dahi tanay singasing mo manen anasantuan na pagadalan tayta, kamsat baste. Tapno maamuan tayo, itinananay kababagas na, ken tapno maawatan tay amin. Daytoy at tupiko tayo, ket may tidlaang apagin nadalan ken pagpanpanunutan nyo.
Ngem awan tigandat mi nga mga takar, iti oray anyaman nga relihiyon. No di palubusan da kami amang ibasa kada kayo, no anyada pa'y dagiti dadduma alilenteg ti Diyos, anay surat iti Biblia. Biyang mi iti mangipakamo kada kayo dagitoy, kaya nagamiris kayo papagayam ken kakabsat. Marahil ay nagtataka po kayo kung paano po nagkaroon ng propetang Pilipino na para po sa atin dito sa Pilipinas, na sinugo din po ng Diyos sa ating panahon. Sa suma total, nito'y ibinasi po natin noon sa mga gawa sa Kapitulo 3 at sa versikulo 22. Mga gawa 3:22, at ayon po sa patutong ito, ang Panginoong Hesus po daw ay magtitindig din sa atin ng isang propeta na kagaya po ni Moises noon, na mula po sa gitna ng ating mga kapatid. At ang propetang ito ay siya ang ating pakikinggan sa lahat ng mga bagay na kanyang sasalitay niya sa atin. Para po sa inyong kaalaman, mga minamahal na tagapakinig, pagkatapos pong gamitin ng Diyos si Moises noon, marami nang magkakasunod-sunod na naisugong mga propeta sa iba't ibang panahon, at hanggang umabot din po dito sa ating bansang Pilipinas. At sa ating pagpapatuloy, ang katanungan po ni kapatid Baste na siyang basihan sa ating teksto ay ganito: kung mayroon ding sinugo ng Diyos na kagaya ni Moises noon sa Ehipto, na isang propetang Pilipino na para sa atin dito sa Pilipinas, at bakit po siya sinugo ng Diyos sa atin? Pastor, mayroon po ba kayong konkretong basihan mula sa Biblia patungkol po sa naisuhestyon kong banal na paksa? Mayroon po, kapatid. Hahanguin po natin ang mga pangyayari sa panahon po ni Moises noon at gawin nating kasalukuyang panahon. Sa Exodo Kapitulo 3, versikulo 9 hanggang 10, Exodo 3:9, magtanong po tayo. Ano po ang sinabi ng Diyos noon? Anyay, at ngayon narito ang daing ng mga anak ni Israel. Ay ano po? Ay umabot sa akin sa aking nakita ang kapigatian na ipinipighati sa kanila ng mga Ehipsyo. Kaya ano po ang sinabi ng Diyos kay Moises noon? Anyay, halika nga ngayon. At bakit po? At ikaw ay aking susuguin. Kanino po? Kay Paraon. Upang ano po? Upang inyong ilabas sa Ehipto ang aking bayan na mga anak ni Israel. Kung atin pong unawain ang dahilan kung bakit sinugo rin po ng Diyos ang isang propetang Pilipinong ito na katulad din po ni Moises noon, ay upang ilabas din niya sa Pilipinas ang mga hirang na anak ng Diyos dito. Dahil nakita rin po niya ang kapigatian o paghihirap ng mga Pilipino sa maling pananampalataya. Ang salitang ilabas ay talinhaga po ito, at ang ibig sabihin ng ilabas ay ilipat sa isang tunay na pamamaraan sa paglilingkod sa tunay na Diyos. In English version, what did God said before? In Exodus chapter 3, verse 9 up to 10, Exodus 3:9 up to 10, as stated here, God said, Now therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me. And I have also seen of what, O Lord? The oppression wherewith the Egyptians oppressed them. What did God said to Moses? God said, Come now therefore, and I will send thee. Unto whom? Unto Pharaoh. But why? That thou mayest bring forth of whom?
my people, the children of Israel, out of Egypt. I'll repeat, that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt. Iti Ilocano version, anya iti kinuna ti Diyos idi, dito Exodo iti kapitulo 3, iti versikulo 9 aging gana iti Gis. Exodo 3:9 Gis, kasto iti kunana. Ket itaad toy ati onnoy dagiti anak ti Israel. Anya iti narami dapo, dimanon kanyak may sapay nakita kon ti anya apo, ti pamarigat ngay papay kadakwada dagiti Ehepsyos. Anya ti kinuna ti Diyos ken Moises idi, o may kangaro dita kasapay apo, ket ibaon kanto ken paraon tasapay, tapno ipanaw mo ti ilik nga adda nga anak ti Israel iti Ehipto. No intayam mirisin daytoy papagayam, tiga puna gayam iti panangibaon ti Diyos, iti maysa mamadto a Pilipino, akas ken Moises idi, ket tapno ipanaw namet dagiti anak ti Diyos ditoy, gaputa nakita na ngamin, iti panagrigrigat dagiti Pilipino, iti saan nga umno a panagdaydayaw iti Diyos. Ti termino nga ipanaw pangarig daytoy papagayam, at ikayat na nga sa wen iti ipanaw, pan nakaiyakar iti umiso, a panagdaydayaw ken panagserbi iti Diyos. Kasta aya, pastor, mano aya atawan iti pamarigat nga inaramid dagiti Ehepsyos kadagiti anak ti Israel sa di Ehipto idi, akasmat dito'y ili anakayanakan a Pilipinas. Kapatid baste, sigon iti Biblia, opat agasot ken 30 atawen. Mabasa dito Exodo iti kapitulo 12 iti versikulo 40. Exodo 12:40, kasto iti sungbat ni Moises idiket kinunana, ti kabayag ti panagnaed dagiti anak ti Israel sa di Ehipto. Mano atawen Moises? Kunana, opat agasot ken 30 atawen. Nagbayag gaya mapanawen, iti panakaparigat, alinakamda dagiti anak ti Israel, iti panagnaedda sa di Ehipto idi. Akasmet, iti panagnaed dagiti anak ti Israel, dito'y ili tayo anakayanakan a Pilipinas. An English version, and Exodus chapter 12 verse 40. Exodus 12:40, Moses said, Now the sojourning of the children of Israel who dwelt in Egypt, how many years, Moses? How many years, Moses? Was 430 years. I'll repeat. Now the sojourning of the children of Israel who dwelt in Egypt was 430 years. At sa Tagalog version, sa Exodo, sa Kapitulo 12, at sa versikulo 40. Exodo 12:40, at ganito po ang kasagutan ni Moises at Anyay, ang pakikipamayan nga ng mga anak ni Israel na ipinakapamayan nila sa Ehipto ay ilang taon po, Moises? Ganito po ang kasagutan ni Moises at Anyay, 430 taon. Isang napakahabang panahon po pala ang paghihirap na dinanas ng mga anak ni Israel sa paninirahan po nila sa Ehipto noon, na kagaya rin din po dito sa ating bansang Pilipinas. Pastor AB, ano po ang nangyari noon sa mga anak ni Israel sa Ehipto sa katapusan ng 430 taon? Nang araw ding yaon, kapatid baste, ay nangyari po na ang lahat ng mga hukbo ng Panginoon sa Ehipto ay umalis o lumipat po sila sa tunay na paninilbihan o paglilingkod sa Diyos noon. Mababasa po sa Exodo sa Kapitulo 12,
At sa versikulo 42, Exodo 12:42, ani Moises, at nangyari sa katapusan ng 430 taon ng araw ding yaon ay nangyari na ano po? Nang lahat ng mga hukbo ng Panginoon ay umalis, saan po? Sa lupain ng Ehipto. Ulitin ko po, ang naging kasagutan ni Moises at nangyari sa katapusan ng 430 taon ng araw ding yaon ay nangyari na ang lahat ng mga hukbo ng Panginoon ay umalis sa lupain ng Ehipto. In English version, what did happen to the host or to the children of Israel in Egypt when it came to pass at the end of the 430 years? In Exodus chapter 12 verse 42. Exodus 12:42, Moses answered and said, and it came to pass at the end of the 430 years, even the selfsame day, it came to pass, what did happen? That all the hosts of the Lord went out. From where? Went out from the land of Egypt. I'll repeat. And it came to pass at the end of the 430 years, even the selfsame day, it came to pass that all the hosts of the Lord went out from the land of Egypt. Ilocano version, anya tinaarami didi kadagiti anak iti Israel sa di Ehipto, idi aggibos ti patagasot ken tallupulo atawen. Iti Exodo, iti kapitulo 12, iti versikulo 42. Exodo 12:42, kasto iti sungbat ni Moises ket kinunana. Ket iti aggibos dagiti patagasot ken tallupulo atawen, dai di metlangal daw, anya tinaramid, naaramid nga amin, dagiti buybuyot ni Jehovah, pimmanaw da sa dino, iti daga nga Ehipto. Ulitek papagayam, tingko na ni Moises, ket iti aggibos dagiti patagasot, ken tallupulo atawen, dai di metlangal daw, naaramid nga amin dagiti buybuyot ni Jehovah, pimmanaw da iti daga nga Ehipto. Pagayam, podno launa iti aggibos dagiti patagasot ken tallupulo atawen, dagiti buybuyot ni Jehovah sa di Ehipto, ket pimmanaw da wenno imakarda iti pudpudno panagserbi iti Diyos kasmet dito'y ili tayo na kayanakan Pilipinas. Astagayam iti naaramid, Pastor Ebe, anya ayang amin, iti nakakaskas ang wenno nakakalkaldaang naaramid, kadagiti anak ti Israel iday sa di Ehipto, iti lasaud iti upatagasot, ket tallupulo atawen, panagyanda sadyay. Amuyo kabsat baste, inadipen ida dagiti Ehipsyos, iti lasod iti upatagasot, ken tallupulo atawen. Mabasa dito Exodo, iti kapitulo 13, iti versikulo 3, ken adapay referensya na dito Exodo, iti kapitulo 6, iti versikulo 5, aging gana iti 6. Exodo 13:3, ken Exodo 6:5 aging gana iti 6, ket ni Moises kinunana kadagiti tattao, laglagi penyo daytoy nga aldaw, tasapay, isu panagtalaw yo sa di Ehipto. Anyaya daytoy nga Ehipto, iti sungbat ni Moises, iti balay anakaadipinan. Ulitik papagayam, laglagi penyo daytoy nga aldaw,
iso a panagtalaw yo sa di Ehipto, iti balay a nakadipinan. Taga po iti napigsa nga ima, siya sino ti nangilapsot kadakwada? Enlapsot na kayo ni Jehova, iti daytoy nga ayan. Kakabsat ken papagayam, daytoy gayam nga Ehipto, nagnagdanda dagiti anak ti Israel, ket isoydi iti balay a nakadipunan da, iti saan nga umiso, panagserbi iti Dios. And English version, what were happened to the children of Israel who dwelt in Egypt for 430 years? And Exodus chapter 13, verse 3, Exodus 13:3 with a reference, and Exodus chapter 6, verse 5 up to 6. Exodus 6, 5 up to 6, as stated here, and Moses said unto the people, remember this day in which you came out from where? From Egypt, out of the house of bondage, or out of the house of slaves. I'll repeat. And Moses said unto the people, remember this day in which ye came out from Egypt, out of the house of bondage, or out of the house of slaves. For by strength of hand the Lord brought you out from this place. At sa Tagalog version, ano po ba ang nangyari noon sa mga anak ni Israel sa loob ng 430 taon na paninirahan po nila sa Ehipto? Ang patutuo po ay nasa Exodo sa Kapitulo 13 at sa versikulo 3, Exodo 13:3, at mayroon din pong referensya sa Exodo Kapitulo 6 at sa versikulo 5 hanggang 6. Exodo 6, 5, 6, at sinabi ni Moises sa bayan, alalahanin ninyo ang araw na ito na inalis ninyo, saan po? Sa Ehipto. Ano po ba itong Ehipto? Sa bahay ng Pagkaalipin, sapagkat sa pamamagitan ng lakas ng kamay ay ano pong nangyari? Ay hinango kayo ng Panginoon sa dakong ito. Ulitin ko po ang naging pahayag ni Moises, alalahanin ninyo ang araw na ito na inalis ninyo sa Ehipto, sa bahay ng Pagkaalipin, sapagkat sa pamamagitan ng lakas ng kamay ay hinango kayo ng Panginoon sa dakong ito. Napakaliwanag po na nagdusa ang mga anak ni Israel sa Pagkaalipin sa diwastong paglilingkod sa Diyos. Ang mga anak ni Israel po pala ay nagdusa sa paglilingkod o sa pagkaalipin po nila noon sa Ehipto. Pastor, ano pong sistema ng paglilingkod o pagkaalipin ang nangyari noon sa mga anak ni Israel sa Ehipto? Kapatid, naglingkod o naalipin po sila noon sa mga Diyos-Diyos ang kahoy at bato o ang tinatawag na ribulto na yari po sa mga kamay ng mga tao. Mababasa po sa Deuteronomio sa Kapitulo 4 at sa versikulo 28. Deuteronomio 4:28, ani Moises, at dooy maglilingkod kayo sa mga ano po? Sa mga Diyos na yari ng mga ano? Sa mga Diyos na yari ng mga ano? Na yari ng mga kamay ng mga tao. Kagaya ng ano po? Kahoy at bato na hindi nangangakita, ni nangangakarinig, ni nangangakain, ni nangangakaamoy. An English version of what system of slavery that served by the children of Israel who dwelt in Egypt before? And Deuteronomy chapter 4 verse 28. Deuteronomy 4:28, Moses answered and said,
and there ye shall serve gods. What kinds of gods that they serve before? The work of man's hands, just like of what? Wood and stone, which neither see, nor hear, nor eat, nor smell. I'll repeat, and there ye shall serve gods, the work of man's hands, wood and stone, which neither see, nor hear, nor eat, nor smell. So, my dear listeners, the children of Israel before were slaves or bondage for serving and praising the graven wood and stone images as their gods, the work of man's hands. Kaya di Ilocano version, anyaya sistema when wagas itinakadapunan dagiti anak ti Israel sa di heptuidi. Mabasa dito'y Deuteronomio, iti kapitulo 4, iti versikulo 28. Deuteronomio 4:28, kunani Moises, kedi jay padipen kayto, iti anya, kadagiti di Diyos, akin aramid dagitoy, nga inaramid dagiti ima, dagiti tattao, kas kumay ti anya, kayo ken bato, adi makakita, wenno di makangeg, wenno di mangan, wenno di makaangot. Ulit papagayam din ko na ni Moises, kedi jay padipen kayto kadagiti di Diyos, nga inaramid dagiti ima, dagiti tattao, kayo ken bato, adi makakita, wenno di makangeg, wenno di mangan, wenno di makaangot. Naglawag papagayam ken kakabsat, nga itinakadipunan da dagiti anak ti Israel di, ket na adipen da, iti panagserbida, babaan iti panagrukbabda, ken panagdaydayaw da, kadagiti di Diyosen akinitikita na kayo ken bato, nga mauawagan aribulto, nga inaramid dagiti ima, dagiti tattao, sigon iti pamaneknek, nga mararamid metten ditoy ili tayo anakayanakan a Pilipinas. Kastagayam iti wagas wenno sistema, iti pan nakaadipon dayday, ta nagserbida, nagrukbabda, ken nagdaydayaw dagayam, kadagiti di Diyosen akinitikita na kayaw, ken bataw, nga isaw iti sursuraw, dagiti Ehepsyos iday. Pastor Ebe, agsublitay man iti daytoy ingkunam, amay siya amamadto a Pilipinaw, nga inted ti Diyos met kada tayo ita dito'y Pilipinas. Ngamin kas matarusak iti adal, may papanday jay pan nakaibaon ni Moises sa di Ehipto ide, ken iti pan nakaibaon met ita, iti ingkunam amamadto a Pilipinaw, dito'y Pilipinas. Ket agpadpada iti pan nakaaramat da. Ti saludsod ko, pastor, na adipon met nga ta dagiti Pilipinaw, iti panagserbi kadagiti di Diyosen akinitikita na kayo ken bataw, nga inaramid dagiti ima, dagiti tattao, iti lasod met iti upat agasawt, ken 30 atawen. Kapatid Baste, naadipon met dagiti Pilipino. Ket maysa nga kinapudno, no agbuybuya kayo iti damag iti telebisyon, ken personal nga makitkita yo manipod paydi, ken oray payta papagayam. Tagpaiso anaadipen met dagiti kadwan na Pilipino, iti panagserbida kadagiti di Diyosen, akinitikita na kayo ken bato, nga inaramid met dagiti ima, dagiti tattao. So, my dear listeners, during the ancient time and at present, isa pong katotohanan o realidad ito sa mga balitang napapanood natin sa telebisyon at mga nasasaksihan po natin mula noon at magpahanggang ngayon, at halos karamihan po ng mga Pilipino ay naglilingkod o naalipin din po sila sa mga Diyos-Diyosang kahoy at bato o ang tinatawag na rebulto, nayari po ng mga kamay ng mga tao. Pastor, bilang huling katanungan, paano po ba ang komputasyon ng 430 taong pagkaalipin ng mga anak ni Israel noon
nakagaya din po dito sa Pilipinas. Tama po kayo, kapatid Baste. Mayroon po kasi akong computation na ginawa base po sa Philippine history. Di po ba dumating sa Pilipinas ang mga Diyos-Diyosang kahoy at bato nayari po sa mga kamay ng tao noong pong 1521 na dinala ng mga dayuhan dito po sa Pilipinas noon. Para po sa inyong kaalaman, mga minamahal na tagapakinig, ang taon 1951 ay sinugo po noon ng Diyos ang isang propetang Pilipino dito po sa ating bansang Pilipinas. Kaya kung ating hanapin ang diferensya ng taong 1951 minus ang taong 1521 ay saktong 430 taon. Kaya noong 1951, ang kaganapan ng hula, isinugo at nagsimula na po ang banal na gawain ng propetang Pilipino na kagaya po ni Moises noon. Ang propetang Pilipinong ito ang nagpasimuno sa ilang mga Pilipino sa pag-alis sa paglilingkod o pagkaalipin po nila sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosang kahoy at bato nayari po sa mga kamay ng tao. Kagaya po ni Moises, ang propetang Pilipinong ito ay pinamulat at ipinakilala po niya sa mga naniniwala at sumama sa kanya ang patungkol po sa Diyos na dapat pong sambahin. Sa mga may Biblia, basahin at unawain niyo po ang dahilan kung bakit umalis o lumipat sa paniniwala ang mga anak ni Israel noon sa Ehipto sa pamumuno ni Moises, na matutunghayan po sa Exodo sa Kapitulo 3 at sa versikulo 15 hanggang 18. Exodo 3:15-18. Wala na naman po tayong oras, mga minamahal na tagapakinig. Sana po nakapag-ambag na naman pumuli kami sa inyo ng banal na kaalaman na inyo pong pag-aaralan at pag-iisipan. Pastor Ebe, agyamanak iti anos mo nga ng sungbat babaan ti Biblia, kadagiti salsaludsod may, ket ado dagiti income na adal asursuro iti Diyos. Adto ito'y kabsat yaw iti apaw, kabsat baste angelical, pumakadan ket iaw-awis ko kada kayaw, nga agdadanggay tay tumanen, iti sumarsaro no aparang, iti daytoy anasantuan na programa ti Diyos, tapno maamuan nyo pa'y dagiti daduma, anay lemeng asursuraw, apay baga ti Diyos kada kayaw. Kung mayroon po kayong gustong liwanagin sa Biblia at gusto po ninyo kaming anyayahan sa isang paglilingkod o serbisyong espiritual sa inyong lugar o bahay, o kaya gusto po ninyong umanib sa aming iglesia, tumawag o mag-text lang po sa church number 0909-5656-292. O kaya pwede po kayong mag-search sa internet at i-search lamang po ang Saksi ni Jesucristo. At upang mapakinggan nyo po muli ang naging paksa po natin sa gabing ito. At ito rin po ang lingkod ng Panginoon, Pastor A.B. Ramos. Hanggang sa muli, maraming salamat, kasihan nawa kayo ng ating Panginoon. Bueno danggayandak papagayam, taintayag hiyaman, itiapo. Managparabor a Kristo nga apo mi, aghiyaman akyan ka tasika, iti kan kanayon amang ipapaawat iti puso, ken kapan panunutan mi, may papan kadagiti nagpayduma, ken umisung ad adal mo, ken sursurum, nga impay mo manen kada kamita. Apo may daydayaw ka, ta impay mo kada kami dagitoy na Diyosa na panakam mo, taabno mabalinam dagiti naayat adumdumngeg, iti agadal ken agamiris. Sapay kuma, tagtaginayon dahiti programa miti radyo, tapno mamaglawag ken mangisalakan kadagiti suamin na tattao. Tapay pagyamanan da kaapo tasika, iti kan kanayo na mangiliilisi kada kami, kadagiti nakana saksakit, kadagiti pegpegad,
kadagiti disgrasya ken pakasulisugan. Ken kastapay pagyamanan da ka, kadagiti adungan anus mo ken ayat mo kada kami, itikan kanayo na panangted mo tinasayata sa lunat mi, parabor ken talna kada kami. Isat gapuna dagitoy langin apo, dagiti inak pagyamanan ken ka, amay gapo itinasudi, ken napategan nagan mo nga Jesucristo. Amen. Ang pagpapalan ng Panginoong Jesucristo ang siyang makakamtan ng bawat isa mula ngayon at magpakailanman. Amen. Inyo pong napakinggan ang saksi ni Jesucristo sa Iglesia ng Diyos na nagmula pa po sa Jerusalem. Saksi ni Jesucristo sa ganap na alas 8 hanggang alas 8:30 ng gabi tuwing linggo. At sumayin nyo ang isang bayad na programa. He will make a way for me.